Hello guys! Welcome to my vlog. So right now, first time kong ginamit si Fieabor Elf sa pagpasok kagabi. So okay naman, medyo nakakatakot lang sa gabi kasi sobrang dilim. Pero unfortunately ngayon, pauwi ako, medyo umulan. So tumigil lang muna tayo kasi bawal siyang maulanan. And I think mukhang tumigil naman na, konting ambon lang. So let's go! Uwi na tayo. So my God, nag-ambon na naman. Kaya napatigil tayo. Ang hirap niya. Umuulan. Diyos ko Lord, wala pa naman tayong nakalagay na plastic dun sa paanan. What? What the fuck? Madudumi ang ating Fieabor Elf. So isa to na ano talaga na kailangan natin maglagay ng plastic. O kaya naman, wag tayong susulong sa ulan kasi matitila ang ating Fieabor, ang ating electric scooter, okay? So ito na nga ang ending guys, napasakay tayo sa e-jeepney dahil umulan ng tuluyan. Hello guys! Hello matcha friends and welcome to my vlog. So right now, mag-unbox tayo ng ating bagong electric scooter which is Fieabor Elf. So galing pa tong Manila. Thank you so much Sir Carl and of course Sir JR para sa pag-move nitong ating electric scooter. So mag-unbox tayo. Oh my God! Wow! So first time natin ito. So medyo malaki siya, mabigat siya. So medyo bukas na siya kasi i-connect na muna yung mismong unit before siya ipadala dito. So ngayon i-unbox na natin siya and i-open. Sobrang laki niya pala. Ayan, tatagalin na natin. Napakatalas ng ating bunga. Ayan, sobrang laki na pala. Hindi ko in-expect siya. Sobrang palang daming tatanggaling plastic bago mo siya mabuksan. Ayan. Akala ko sobrang dali niya lang. And syempre, hindi ko alam kung buksan. What? What the f***? Paano kaya ito binubuksan? Stop it. Get some help. Yan, so ito yung paglalagay ng stem at i-shoot lang siya. Ito pa na ako. Oh my God.
So guys, ito yung Eco Turbo Single Dual Mode. Tapos ito yung throttle niya. And of course, ito yung stem niya. And the susi here. Ayan. So guys, ito nga pala si Fieabor Elf. So I called him Smurf, the scooter. So ngayon makikita ninyo kung gaano kaganda ang lighting ng Fieabor Elf na scooter. Sobrang ganda and very catchy. Ang ganda ng kanyang stem lights and of course yung deck lights niya. And talaga naman sa gabi talagang mapapalingon ang lahat ng makakakita sa iyo kasi talagang napaka-astig na mga LED lights niya and sobrang liwanag nito sa gabi. Kaya naman kahit sa dilim ay talagang makikita ka. Kaya naman, you really stand out lalo na kapag napadaan ng isang scooter na katulad nito sa isang lugar, talagang mapapatingin ng mga tao, lalong-lalo mga bata and even young at hearts. Kaya naman, ito ang pinili kong scooter. Ayan. Relax lang yung under niya. Ayan. Tapos, gear 2. Single hub yan. Single hub. Mas malakas siya. Tapos, gear 3. Mas mabilis na yun. Yung higit. Okay. Buka mo yung double hub. Tapos, punta naman tayo sa Dual ko pieces sa trick kasi matapayan magka. tapos gear 2. Gear 3 ng dual hub. There you have it guys. Ito na ating Fieabor Elf. Try natin siya sa labas. for the first time. Hello friends, hello Matcha friends, and welcome to my vlog. So currently right now, I'm having my afternoon ride here in Quezon province. So right now, nasa highway. So, papakita ko sa inyo ang ating pag-vlog regarding our Fieabor Elf. Ayan. So, right now, I'm on gear 2. So, naka-dual mode tayo. So, gear 2 tayo, guys. Kasi medyo marami ang ahon. Marami ang ahunan, kaya naka-gear 2 tayo. So, ipapakita ko sa inyo ang daan. So, medyo my afternoon ride using my Fieabor Elf. So, medyo dahan-dahan lang tayo. Baka kasi magulang telephone natin. At the same time, sobrang daming mga malalaking truck kasi nasa highway tayo right now. But, pinapakita ko sa inyo ang ating Fieabor Elf. So, hindi siya nahihirapan sa mga akyatan. And of course, sa pagkaba kasi dual hub. So, I'm using dual hub gear 2 tayo right now. So, medyo nakaalalay lang tayo sa ating throttle kasi mabilis siya. And syempre, parang hindi tayo masyadong mabilis din at the same time. This is gear 3. Na. So una sa lahat, bawal na bawal mabasa ang ating electric scooter. And syempre dapat ito ay laging dry dahil ito ay de baterya. So guys, nagmamadali na tayo para tayo makauwi kasi parang medyo umaambon na. So yon, inabot na tayo ng ulan. There you have it guys, narito na ako sa bahay. Napakahaba ng aking binahe at nawala pa ako. And buti naman nakauwi ako. So, dumaan tayo sa ibang way. And medyo nakakatakot, ang daming aso. And then, lubak-lubak. So, tingnan mo, basang-basa siya. And buti na lang, hindi ganun kalakas ang ambon and hindi nabasa si Elf. Kaya naman, hanggang dito na lang guys. If you want this
kind of videos, please do not forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you so much guys and ingat palagi. Bye!